Please remain seated mamaya. Sorry. Ano daw bukid ba na? Ano sa atong kaupaw? Bato na din. Ano bang daw bato? Bato na. Ako pang minit sila dito. Explore pa siya dito. So lang atong last trip ba 5:45? Yung kadilihig ko. Dilihig ko. Buyag. Kuhan lang ba? Where's the water, bro? Very small. It's brackish water. Huh? Pero gamugawa sa dito sa kwan. Dad na